Close eyes. Ayan. Kaya kung itanan all face, close nose. So, pag-close ang nose. 1, 2, 3, come on! Hey guys! Welcome back again to my YouTube channel. For today guys, ang gagawin po namin ay mimake-upan po ako ni Kita. Yes, ni Cases. Guys, tingnan po natin guys kung ano yung kalalabasan sa gagawin niya sa akin na make-up. Pwede ba clown? Or si hipon ba talaga ako? Kasi gusto daw niya. Gagawin daw niya ako na si hipon ako. O diba? Ang sexy. Yan daw yung gagawin niya sa akin. Kaya guys, keep on watching my video. Bye! Ito na po guys, makeup po natin sa mami guys. First is foundation. Foundation. Ang gamit ko niyang foundation guys is si Fit Me. Si Maybelline. Ang shade niya guys 302. So maitim lang, maitim po siya sa akin. Ayan guys, ginawa na niya ako ayan. Ang ganda. Dapat dapat lahat nakalagay. Ano ba itong makeup artist na to? Hindi ko alam ng makeup eh. Ang dami pa. Ano ba yan? Ayan, nandyan na sa kamay mo. Hindi ko alam eh. Ayan guys. Ano nangyari sa mukha ko? Ang ganda eh. Ayan. Ang ganda. Bahoy. Ayan. Mas maganda yan. Perfect? Perfect. Okay, next is... What is the next? Powder. Ito. The powder? Ito. Dapat i-dump po yun. O yeah. Natural powder. Natural powder. Di. Ayan. So, gamitin mo lang ito. Pag-contour lang. Kabala ko dyan. Nasa Kita na. Dapat all my... ang ganda. Talaga lang maganda to. Okay, ang puti-puti mo. Wow, ang ganda nga. Close eyes. Close eyes. Okay, ayan. Bukas naman yan. Diri sa kuan, head. Oh, Forehead. Forehead eh. yes. Ano? May bagay. Tananding skin, me. Yes. Yan na guys, ano nangyayari? Ayan. Mm. Ayan, ayan. Ang ganda mo na. Dapat gamitan mo siya ng na. Brush. Yes, brushes. Sige. Ano? This one, brush. Uy, enough na siguro ng powder. Uy, i-brush na lang akong face kaya na yung mga excess ng mga product. Close eyes. Ayan. Kaya kung itanan all face, close nose. So, pag-close ang nose. Ayan. Okay, ayan. Ang ganda. Huwag kang sneeze, ha? Mapunta pa sa akin ang powder. Okay, ayan. Open, pitik. Tingnan yan. Ayan, tingnan yan. Ayan na guys. Nagkikita ba sa camera guys? Opo. Ito, ayan. Okay. Okay, tapos na. Pumunta na po dito ang powder guys. Ayan na po ang powder. At sa akin, guys, tingnan mo yan. At next, what the next? At This one. ito. What is that? China po. Ito, gikan, guys. Tingnan mo, guys. China, ito, gikan. China daw guys. Galing na ng China. Ano mo tami? Eyeshadow. Wow, blue. You want blue? Mix it. No, next. This one, blue and pink. Okay.
Blue here. Blue dito at pink dito. Okay, yan. What? Yan. Gusto mo yan? Sabi mo mix dito. Half a blue, half a pink. Diba? Ah, sige na, ikaw na bahala. Because... Okay, up. Tapos na. At Wala na ako eyeshadow. at meron pang isa. Yawa ko rin ng eyeshadow. Hindi mo makita. Ayan. Gusto mo yan. Ito, ginagamit na po ni mami to eh. Butterfly. Ano? Ano eh? Ano dyan? Ayan, ang ganda mo na. Matay pa siya eyeshadow na kay dili siya makita. Sige. Dapat... Bisaya na to. Kanang dapat na andi siya. Choose lang. Ayun na bahala. Maradyo kang sinaisip. Yan. Yan. Ang ganda mo na. Ang ganda. Then what is the next? Next, Blush on. blush on. Sino? This one, okay, tomato. Galing photos. Sa China. Contour man eh. China? Sa mall ng Iligan. Ha? This one is Nichido. Michidogi ka po ito Michido. sa mall. Nagsimba po kami. Nichido tomato. Blush on. Close muna yung eyes, madam. So, this price. Wow, ang ganda. Kasi yan. Wala na siya nakita mo na siya blush, di ba? Okay, pink. Kita. Yan. Okay, pink. Kita ba? Wala. Okay, ito pa. Ito. Yan. So, yan muna. Oh. Tingnan mo yan. What the next? Next is... So, maning nga makeup. Eh. Lipstick. Para sa akin. Mwah, bongga. Ito yung bitlog. Ano sa'yo gamit yung mga lipstick? MAC lipstick. MAC lipstick na. Kita nila yan ang shade. Ayan, MAC lipstick yan. Gibigay ni sa tita. Alas. Naman. Okay, ayan. Arang, car. Okay. Wait lang. Ano sa? Mana? Ayan. Ang ganda-ganda mo na. What's next? Tapos na? What the next? Huh? Ano? Contour, pang pagamay sa naong. Saan ako? This one. Giri oh. Para maanak kong face. Maanak ko na kong face. Ayan. Not that one. Dili man siya pag-contour. Kani man ang pag-contour. Oh. Medyo kuan siya nga brush bas. Ay, this one din na. Okay, ayan. Ang laki-laki. Binagay po ayan sa Shopee. Gibigay. Gigibigay daw sa Shopee. Gigibigay. Ano mo tayo? Uy, careful. Kay pigmented na. Lawan na. Okay. Sa? Yan o. Kita ng contour ko. Okay, ayan. Sakto na. Wow, ang ganda! Ganda. Ayan na. Ayan mo. Oh, ang ganda, guys! Hindi makita yung anong anak, yung eyeshadow.
Kasi hindi siya maganda na kulay ang nilagay mo sa akin. Sabi mo pink and blue. Hindi, ikaw bahala. Ikaw kasi yung makeup artist. Ikaw yung mag-decide kung ano yung gagawin mo. Ganyan. Ganyan kasi yung makeup artist. Okay, para na kasi hipon. Your artista. Hindi daw sipon, guys. Exact ba yan? Wala, lagi nakita mga blush on or... Nga naman dyan na sipon. Wala kitang blast on. Sa TV. Ano to nga vlogs? At ayun silang ang buhok. Ayan. Kahit anong ayos sa buhok. Kahit anong ayos sa buhok, guys. So, ayan. Tingnan mo. Ano nangyari sa akin? Ayan niya. Ayan, guys. Tingnan nyo po yung eyeshadow ko. Guys, meron Ay, kilay. Hindi mo ko nilagyan ng kilay. Ayan, ang ganda-ganda. Ayan na, guys. Ayan po yung kilay ko, guys. Ang diba? ganda. Mara po siyang super. Mara lang ako nitong dugyot. Yes, super nice anak. Kasi, ayan guys, tapos na po yung challenge namin ni Kisses. Ito na po yung look. Ayan. Ayan. May lipstick. Ayan ang ngipin o may lipstick na. Ayan, ito na po yung look na ginawa ni Kisses, guys. Kaya guys, thank you so much for watching, and also thank you for my bebe ko sa makeup na ito, sa look na ito. And guys, please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. See you next time. Bye. And always remember, always stay happy and right. Bye! Bye! See you on the next vlog. Bye At wait lang, everyone! guys. Last time we do